Ayan, YouTube uno lalab, migalab, shot at makataba, gyud. Ang laing no. Makataba daw ang laing. Ambot. Ayan. YouTube uno, migalab, shout out. Kumusta ka na? Hi, host. Maray na aga. Ayan. Maray na aga, YouTube uno lalabs. Kumusta ka na? Maray na aga. Ayan. Salamat sa patamsak lalabs. Makataba, gyud ang laing. Ayan yung manok. Okay lang, pobre pa rin. Huwag na tayong umasang yaman pa tayo. Huwag na tayong basta tayo mas, walang sakit, malakas. Ayan. Nan kailangan maging mayaman. May tililing, may glove shout out. May tililing. Ayan. Oh, kung may tililing lalab, may glove shout out. May tililing. Mighty Liling. Mighty Lalabs, may glove shout out. Ayan. Ang pusa mo hinabol yung pangsabong na manok. Hindi yun nangahabol kasi nakatali. May tililing migalab shout out. Ayan. YouTube uno nagbaba ng bahay. Los, good day all. Ayan. May tililing. Lalab migalab shout out. Ayan, Bicula ng Uragon nagbaba again. Nawala yung namin, YouTube uno, yung pangsabong. Kasi hindi kasi nakatali yun, naggala-gala lang. Na nakatay na siguro ng nawala na, nawala. Nawala ng isang manok. Pag siya lalabs, YouTube uno, kapag nakatatanggal yung tali niya, naglalayas. Pumupunta doon kung saan-saan. Nung isang araw nakawala, hinanap namin doon sa may mga damuhan nakuha. Kasi yung tali, dala-dala niya. So ngayon, hindi siya makagalaw at nasabit. Naglalayas yan pag nakawala. Nakatali. Sobrang mahal dito yung yung steak, sobrang mahal. Magkano yung kilo ng dito ng baka? Magkano yung kilo ata? 350. Mahal. Mahal ang kilo ng baka dito, YouTube uno, Diyos ko. Dun sa abroad, nakakabili lang ako ng tinderham eh. Tinderham, makakaluto na ako ng nilagang baka. Dito hindi eh. Ang mahal. Sabi yung gasolina, magtaas na naman. Ayan. Lahat naman dito tumataas, Diyos ko. Nakakapanghinayang, pati yung mga dito, ang mahal, asukal, ayan. Lahat na nagmamahal. Ayan, 3 million Migalab shout out. 3 million in the house. Adobong baboy na lang langka. Adobong baboy. Hindi ako nakain ng baboy. YouTube uno. Ayoko ng baboy.
Hindi ako nakain. Ayan yung aking new uploads mga lalabs, Islandsky. Palablab naman ako mga lalabs, new upload. Ayan yung aking orange chicken. Nalala ko nung nasa Usi, Panganiban pa ako, sabi nila, ulam natin, adobong baboy, yun pala, langka-lang pala. Wala naman baboy, langka lang. Tapos ano, baka sinahugan lang YouTube bono. Baka nilagyan lang ng sahog. Pa-viewers ako dyan sa Camarines Norte Daet. Ayan. Ang tagal mo pala dyan. Sa Camarines Norte. Camarines Sur naman ako lalabs. Ngayon, balik Davao City na. Ayan. Balik ka na kay Duterte. Ayan, YouTube bono, salamat lalabs. Tingnan mo yung mga upload ko, wala akong upload ng baboy. Hindi ako nagluluto ng baboy. Puro manok lang. Kung hindi isda, manok. Yan yung upload kung bago, YouTube bono, yung nasa taas. Tingnan ko rin yung upload mo. Panoorin natin. Laing Pamor, ayan. Beautiful pen. Wow, sino to? Ano mo to, asawa? One hour ago? Nag-live ka ba ng 1 hour ago? Puntahan ko, ayan. Sino to yung babae? Jowa mo? Wow, sana all. Ganda. Samira Lalab, Mega Love, shout out. Ayan. Samira Chutay, Backyard Garden. Ayan, Mega Love, shout out. 3 million, Mega Love, shout out. 3 million. Ayan. Kahit 3 minutes lang lalab YouTube bono kasi yung aking WH ay bagsak. Ayan. Hindi na umakit yung WH ko. Danlik Muhos Idol. Salamat YouTube bono lalab. Salamat. Lalab, salamat.
Salamat Lalab, YouTube Uno. Ayan, 5 million Migalab, shout out. 5 million in the house. Kinakabahan ako pag nag-ano yung aking live. Nag-loading. Parang meron na akong phobia. Okay, yes, you're welcome. Time to go host work time. Sige po, YouTube Uno Lalabs. Mag-ingat ka palagi and God bless. Ayan, mag-ingat ka sa trabaho mo palagi. Pagpalain ka ng Panginoon. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Mag-ingat ka palagi, YouTube Uno. Ayan. Bye guys. Bye host. Idol, see you next year. Loko-loko ka talaga kahit kailan. See you next year talaga. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Basta gwapag yun ka, host, promise. Thank you, YouTube Uno. Ayan. Palabiro talaga to si YouTube Uno. Nambola pa bago umalis. Ayan. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Madam Irene Migalab, shout out. Madam Irene, ayan. Salamat po sa patusok, Madam. Ayan. Madam Irene, na-experience mo ba last month yung revenue na wala? Madam Irene, di ba nawala yung revenue last month? Na-experience mo ba yon? Kinain ni Lolo or tinago lang? Ayan, Irene TV nagbaba ng bahay. Oh, $40 nawala sa akin. Madam Irene, hindi siya nawala. Tinago lang ni Lolo. Hindi siya nawala. Kasi may nagturo kung sa akin kung paano siya makikita. Nakita ko yung revenue ko. Tinago lang pala ni Lolo kasi nag-update siya. Di ba punta ka dun sa AdSense? Punta ka dun sa AdSense mo, Madam Irene. Di ba meron dun yung guhit? Di ba yung may guhit dun, nakalagay dun 0%. Sa taas nun, merong arrow. Click mo yung arrow sa taas, Madam Irene. Makikita mo yung revenue mo doon. Tinago lang ni Lolo. Hindi nawala yung revenue mo. Nandyan lang yan. Punta ka sa AdSense, Madam. May arrow sa taas. I-click mo yon. Makikita mo yung revenue mo doon. Binago ni Lolo yung ano. Tinago niya. Kasi, pag nagla-live ako, nagtatanong-tanong ako sa viewers ko kung na-experience yan. May nagturo sa akin. Isang araw lang sabi niya, punta ka sa AdSense mo, tapos sa taas may arrow doon. I-click mo yung arrow mo doon, makikita mo yung AdSense mo. Nakita ko, Madam Irene, nandoon. Hindi na wala, nandyan lang yan. Di ba nakalagay na lang doon sa, natin 0%? Wala, nandyan yan. Hindi siya nawala. I-check mo na. Akala ko nga nawala eh.
Mikasha, lalab Mikasha, guol kaayo hus, oy, kay nawala. Ako nga na bad trip eh. Kasi yung revenue ko nun 48.52. Tapos nung chinek ko nung August 9, wala, zero. Sabi ko baka hindi pa na-update. I-check ko ulit nung August 10, wala. Tapos nung isang araw may nagturo sa akin kung paano makikita. Tinago lang pala ni Lolo. Punta ka sa AdSense, tapos sa taas doon, merong arrow doon sa taas. I-click mo yon, makikita mo doon. Nandoon yung revenue. In-update pala ni Lolo. Tinago. Ina niya yung mga yung mga vlogger. Pinaano niya, pina-bad trip. Mikasha, lalab, big love, shout out. Tinago lang niya, Madam Irene. Ako kaya na-stress para kung nawala ng gana. Akalain mo yung last month nawala yung nawala yung pinaghirapan mo, syuhada. Mikasha, lalab, kumusta ka na? Ayan. Nandyan lang yan, check mo maya, madam. Hindi yan nawala, tinago. Yung iba hindi nakakaalam, akala nila nawala. Nandyan lang yan. Pag na-reach mo na siguro yung yung $100 sa kanya i-message o kaya i-email. Chinek ko, nandyan lang. Andun lang pala nakatago. Nag-update pala to si Lolo, hindi man lang nagpaalam. Di ba dati nag-i-email yan? Dati nag-i-email siya pag may mga ganun eh. Ngayon wala siyang sabi-sabi, basta niya lang tinago. Pinag-alala niya tayo. Bad trip ako nung araw na yun eh. Sabi ko, syuhada. Pinaghirapan tapos nawala. Parang nakakawalang gana tuloy. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Check mo na, Madam Irene, makikita mo yun. YT, Team Karen Group, Miguelab, shout out. Ayan, solid Team Karen Group support. Miguelab, shout out YT Team Karen. Ayan, thank you. Ang dami mong flowers. Thank you. Ayan. O, tinago niya revenue, tas mga banana, nilabas yung mga nakatago. Ako, binigyan niya ako ata ng nagulat ako. Binigyan niya ako ng 10 ata. 60. Ay, 20. Binigyan niya ako ng 20 banana. Binigyan niya ako ng 20 ng isang araw. Nagtaka ako, sabi ko, sino naman magbibigay sa akin? Di nga ako nangingisda eh. Tagal kong di nangingisda kasi nakakatamad. Saka lagi akong walang kuryente dito. Sa probinsya, walang kuryente, walang internet, laging brown out. Ayan. Wait. Ayan. YT Team Karen Group, Miguelab, shout out. Ayan. SSC, Miguelab, shout out. 6 million, Miguelab, shout out. Ayan. Hello everyone from L3. Lalab L3, Miguelab, shout out. Ayan. Kinakabahan ako pag naglo-loading yung aking connection, Diyos ko. Huwag sanang mag-loading. L3, ayan, L3, nagbaba ng bahay, new workout from L3. Ayan. Panoorin natin yung I'm gonna watch your video, Ang ganda. Ayan, thank you so much. YT Team Karen Group. Mabait din pala si Lolo paminsan-minsan. Oo, mabait si Lolo paminsan-minsan. L3. Yan, L3, I am watching your video, lalabs. L3. Your workout. Oh, Madam Irene minsan. Pero yung sa revenue, tinago niya, hindi siya nagpaalam. Minsan mabait din siya. Minsan may tupak siya. Ayan. L3 lalabs. Ayan.
I will connect also this one to you, L3. Host, yes, Lalab L3. Ayan. You have a stronger body. Oh, you're so strong. L3. Oh, mashallah, mashallah. Lightweight full body workout. Oh my God. This too heavy. Oo nga, host, pasawise na lolo. Pasaway nga, Madam Irene. Madam Daisy, may galab shout out po. Ayan, tamsak. Ayan. Madam, salamat po. Pasaway nga si Lolo. Akala mo nawala na yung revenue. Nandyan lang. Ano niya lang, tinago. Yung hindi nakakaalam, hindi nila alam kung paano i-check. Nasa taas lang, nasa arrow lang. AdSense, tapos sa taas may arrow, click mo yun, makikita mo doon. Nakalagay din doon Google AdSense eh. Pero bago na yung ano niya, update niya ata yun eh. Bago. Nakalagay din Google AdSense, tapos parang may dalawang box. Ito nakalagay yung yung revenue mo doon. Ayan, 6 million Migalad shout out, 6 million. Hanapin ko Madam Irene ha, nandito yun sa akin eh. Natakpan na ata yun. Hanapin ko. Ayan, Madam Daisy, nagbaba po ng buy. Ganito siya, Madam Irene, oh. Madam Irene, nandyan ka pa ba? Ganito magiging itsura niya, oh. Pag click mo doon, ito yung lalabas, oh. Iba na. Ganyan, oh. Madam Irene, ganyan ang lalabas. Ayan yung update ni Lolo. Oh. Ganyan yung ngayon, revenue, ganyan mo siya makikita. Pero yung pahaba na yon, wala, hindi mo siya makikita. Ayan, ganyan siya, oh. Ganyan, oh. Oh. Pag clinic mo, ganyan makikita mo doon. Nakalagay dito from August 22, you'll be able to view your YouTube and AdSense earning. Ayan, nakaseparate daw yung August, hindi pa nalagay. Nakalagay dito, your balance is update once a month in AdSense to view estimated earning during the month. Go to YouTube Analytics. Hala. Ganyan na, Madam Irene, yung makikita mo iba. Iba yung update ni Lolo, ganun na. Click mo lang, makikita mo yun. Jala Love, Mega Love, shout out. Jaa Music TV, ayan. Jala Loves, ayan. HS Kim TV, Happy Star, Mega Love, shout out. Ayan. Panoorin natin, Madam Daisy, yung video mo. Ayan, wait lang. Check mo doon, Madam Irene, makikita mo. Ayan, HS Kim TV, Mega Love, shout out. Wow, sarap naman ng macaroni salad. Oh my God. Madam Daisy, nakakatakam to. Oh my God, sarap. Nakakapanglaway.
Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million. Thank you so much. Yan, Madam Daisy, full watch yung video mo. Ang ikli lang. Ang ikli lang ng iyong video, Madam. Sarap, Diyos ko. Napakasarap ng macaroni salad. Wala pang 1 minuto. Ang laki na ng bahay niya, 12K. Sa'yo ba, Madam Irene? Ilan na yung bahay mo? Lalab Aileen, Migalab, shout out. Aileen Sweet Vlogger, tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo. Ay, nakatago pala yung bahay ni Madam Irene. Ay, hindi mo tuming channel. Ayan, 6 million Migalab shout out, 13 million tamsak. Ayan, thank you so much everyone. Jam Music TV of W ako. Ayan, Lala, panoorin ko yung video mo. The Great Dave Channel, Migalab shout out. The Great Dave, ayan. Lalab The Great Dave, Migalab shout out sa lahat, tusok. Ayan. Lalab, salamat sa patusok. Santano Moitra. Santano Lalab, Migalab shout out. Ayan. Irene TV, Migalab shout out. Good morning, Santano Moitra. Lalab Santano, thank you so much. Ayan. Madam Irene, sino to? Ang galing naman sumayaw ng binatang ito. Taga sa inyo ba yan? Galing sumayaw. Ilan na ba yung bahay mo, Madam Uy? 7K na rin. Ayan. Ayan, Madam Irene. Ala, nag-unstable na naman tayo. Wag naman sana tayong mawawala eh. Diyos ko, pag nag-reconnect, kinakabahan ako. May hindi pa ba nag-welding? Nakikita nga sa ref. Sa ref. Irene TV, Migalab, shout out. Kasi mga lalads, pag nag-start ng mag-welding, mag-i-start na rin tayong mahilo, maglo-loading na. Diyos ko. I love you, ayan. I love you too, ayan, thank you so much. Santano Moitra. It is Kim TV Happy Star. You didn't give your message to my WhatsApp. Ayan. Because sometimes I didn't use WhatsApp, Santano. I am using this one, YouTube. If you want to see me, please come on my live. Ayan. Then you will see me here, live. Because on my WhatsApp, sometime I didn't use. And Irene TV, dan sa galaw sumayaw ng binata from the Great Dave. Ayan. Thank you so much. Ayan, 5 million Migalab shout out. Ayan, 6 million Migalab shout out. 6 million. 6 million Migalab shout out. Mga lalas, palablab naman pa ako sa nakapin. Bagong upload ni Ailenski Vlog. Ayan. Palablab naman pa. Watch naman mga lalabs yung aking new upload. Ayan. Nakapin po ako yan mga lalabs. Kahit 2 minutes watch lang, iwan ng thumbs up and bakas mga lalabs. Ayan. Maraming salamat. The Great Agoy, matagal na ako dikit sa'yo, idol. Oy, from Irene TV. Tamsak na lang ako. Ayan.
Ayan, Madam Irene, pinanood ko pa uli yung ano mo, yung jowa mo ata 'to, Madam, ah. See, congrats, Madam Irene, see? Yung iba hindi nila alam paano i-check 'yan. Sinasabi nung iba na wala rin, hindi nila alam, Madam. I-share mo rin 'yan sa iba, Madam Irene. Yung nagwo-worry ng ano, hindi nila nakikita yung revenue nila kasi kawawa naman. Iniisip nila wala silang kita, 'di ba? Share natin 'yan sa iba yung hindi nakakaalam. Oh my God! Ma, may nagsabi na sa akin, "Will you marry me?" May magpapakasal na sa akin dito. Santano, you want to marry with me? Just come here in my house. Just tell to my parents. Ma, will you marry me daw? Come here. You want to meet my family? My father here. Also my mother. You bring more food. You should to show them. ah, will you marry me daw? Ayan. Please come Philippines here. Please come here. Ma, kausapin ka daw, ma. Papakasalan na daw ako nito. Santano Moitra, okay. You want to meet my parents? My father here. Masabi niya, I will talk your parents. Ayan. Yes, my mother here. You're so fast, ha? Ano, Santano? Please come here in the Philippines. Please come here in my house. Then meet my family. Oh my God. May magpapakasal na. Annalyn Galindez Miguelab, shout out. Ayan. Tamsak. Annalyn Galindez Miguelab, shout out. Your face look very good. Ayan, thank you so much. Ano? Santano Moitra. Please come Philippines. 7 million Miguelab, shout out. Thank you so much. I think you are married already. Ano? Santano Moitra, don't say that you are single. Ayan, HS Kim TV Happy Star Miguelab, shout out. You want to marry with me, mga lalags? Ayan. Ayan, 8 million Miguelab, shout out. Why you so fast? Ano? Santano Moitra. Oh my God. It is Kim TV Happy Star. Can you send your picture to my WhatsApp so I can show your picture to... Halama! Oh my God! You're so fast. But first, I will tell to my parents. Ano, Santano? Hi! Jams, Miguelab, shout out. First, I will tell to my parents, ano, Santano, because you're so fast. Jams, Lupit Official. Miguelab, shout out. Lahat ng viewers ko invited sa kasal namin ni Santano. Oh my God, Santano, you're so fast. Irene TV nagbaba ng bahay. Ayan. 9 million Miguelab, shout out. Can you send your picture to my WhatsApp so I can show your picture to my parents? Are you sure, Santano, you are single? Santano? Maybe you already married and you tell to me that you want to marry with me. Kay lupit ng pag-ibig mo, host. Ay, Diyos ko. Ayan na. New video from L3. Santano, my mother here. You want to see my mother?
Ma, gusto ko raw makita ni Santano, ma. Kasi mag-aano daw, mamamanhikan. Santano, my mother told me that come here. Ay, Diyos ko. 10 million Migalab shout out. Ayan. Why you so fast, Santano? Oy, ayan. Lovers in YT. GRTV vlog Migalab shout out. GR. Ayan. Ay, Diyos ko. Santano, you still here? Ayan. Ayan, next Kim TV Lalads. Ayan. Everyone here, Migalab shout out. Ayan. 10 million Migalab shout out. Ayan, na FW ako, Jaa Lifestyle, Migalab shout out. FW ako, thank you so much. Ayan, 10 million Migalab shout out. Ayan, baka umalis na mga lag, akala niya tinatawanan ko siya. Ayan. Tamsak host from GRTV Vlog. Ayan. GRTV Vlog, salamat lalab sa patamsak. Ayan. Anthony Benitez, hello po. Lalab Anthony Migalab shout out. Anthony, ayan. Latest video ko po from Anthony. Sige, panoorin natin yan, lalabs. Anthony, ayan. 10 million Migalab shout out. Umalis na tuloy siya, mga lalabs. Baka napikon. Akala na tinatawanan ko siya, ayan. Anthony, ang laki na pala ng bahay mo, 10.9K. Ayan. Anthony, meron kang harang. Ayan, Jams Lopez. Are you still in Philippines? Yes, I'm here in the Philippines. Santano, I'm still here. Yes, Santano Moitra. Ayan, 5 million Migalab shout out. Ayan, Anthony Lalabs. Nasa bahay mo pa rin ako, Lalabs. Anthony, oh. 7 million Migalab shout out. Ayan, Irene TV nagbaba ng bahay. Irene TV. Ayan, Jams Lupit Official nagbaba ng bahay. Ayan, next Kim TV Happy Star Lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. HS Kim. When I sleep, you always come to my dream. Oh my God. Really? Ano, Santano Moitra, thank you. When I sleep, you always come to my dream. Lagi yan akong napapanaginipan, mga lalas. Patay tayo dyan. Ayan. Santano Moitra. Ay, my God. Ayan. Mamanikin na tato, Madam Irene, ah. Oh, really, Santano Moitra? Katakot naman yan, oy. Ayan. You are from which country, Santano Moitra? I have given my message to your WhatsApp. Ayan. Host, maaga dreams come true. Sana all from Jams Lupit Official. Dreams come true. Sana all. Patay tayo dyan. Diyos ko. Ayan, HS Kim nagbaba ng bahay. Ayan, Cheese Journey, hello, guwapa. Ayan, Migalab, shout out, Cheese Journey. Ayan. I'm from India, mga lalabs. From India pala si Santano. Tamsak Dansa nakapin from GRTV Vlog. Ayan, GR Lalab, thank you. Irene TV nagbaba ng bahay. GR, ayan, nagbaba ng bahay. GRTV Vlog. Tamsak host morning from
Julito Tapdasan, viral, amoy sibuyas siya, host. Oo nga, Lalads. Amoy sibuyas, hayaan mo na lang yan. Ingna ho. Diwaw daw, diwaw. Diyos ko. Ayan. Lilia Kahulaw Lalag, Migalab, shout out, Lilia. Ayan. Tamsak from Lilia Kahulaw. Lilia Lalab, Migalab, shout out, Ma'am Irene Morning. Ayan. Migalab, shout out po from Lilia Kahulaw. Lalab, Migalab, shout out, Lilia. Ayan. Love always ready from Gel. Ayo, Jams Lupit Official. Patay tayo. Patamsak po sa LS ko, please. Ayan. Lovers in white tea. Lilia Lalab, ayan Lilia, tamsakan na natin yan Lalabs, yung ano mo, premiere. LS pala. Dikit ko rin to sa'yo, isang dikit. Ayan. Julito morning, sir. Ayan, from Irene TV. Ayan, Irene TV, nagbaba ng bahay mga Lalabs. I told you, Santano Moitra, sometime I didn't use my WhatsApp because mostly I use this one YouTube channel. If you want to see me every day, just come on my live. I subscribe Irene TV from Santano Moitra. Ayan. Ayan, Madam Irene, pupuntahan ka niyan. Yes, Santano, thank you. Madam Irene TV also, beautiful lady. Please visit to Irene TV. She's sexy than me. She's very beautiful, Santano. Ayan, Madam Irene. Dan na daw sa'yo si Santano. 9 million Migalab, shout out. Cooking with Sapia Lalab. Ayan. Assalamualaikum, hosis. Ayan. Walaikum salam from Cooking with Sapia. Ayan. Patamsak sa premier co-host Maluoy. Ayan. Sige, Lalab, tamsakan natin yan. Mga Lalab, palablab pa ako nakapin mga Lalabs. Kahit 2 minutes watch lang. Ayan yung aking new upload. Yung nakapin po. Ayan, Santano, thank you, hihi. Ayan. I want to see you personally there. Where? Santano, you want me to go there in your country? Or you want to visit here in the Philippines? Which one? Cheese Journey, ayan. HS Kim TV Happy Store, nagbaba ng bahay. Ayan. Julito Lalab, ayan. Tamsakan natin yan. Tamsakan. Julito Tamsak Lalab sa iyong premiere. Julito Tapdasan viral, Lalabs. Ayan, Julito. Nasa bahay mo ako, dikit ko rin to sa'yo, Lalabs. Ayan. Ayan, ang pugi naman ni Julito. Ikaw ba to? Ayan. Oh. Puntahan ka yan, Madam Irene. Ni Santano, baka ligawan ka rin yan. Okay, thanks Irene TV. Ayan, sana all from Cheese Journey. Sana all daw. Irene TV, ayan, nagbaba ng bahay. Red Rose. Samira, ayan, thank you Lala. Red Rose daw. Cheese Journey, ayan, Cooking with Sapia. Boss Jem Vlog, Migalab, shout out. Harang host. Diwaw. Diwaw daw. Do you have WhatsApp number, Irene TV? Madam Irene, may WhatsApp ka daw. Bigay mo na mo, Madam Irene, yung account. Linado Show, Migalab, shout out sa'yo dyan, host. Good morning. Tusok, ayan. Lalab, Migalab, shout out. Boss Jem Vlog, ayan. Ayan, Madam Irene. Hiningi na yung account mo daw.
Ayan, 6 million Migalab shout out. Leonard Lalabs, meron ka ng jacket. Leonard Show. Ayan. May jacket ka na Lalabs. 7 million Migalab shout out. Boss Jem Vlog, nagbaba ng bahay. Ayun, Madam Irene, meron daw kang WhatsApp daw. Bigay mo na.